Hello guys! Andito kami ngayon sa STT. So, eto ang gagawin namin. Etong nitong septic tank. Oh yeah! So, magpapalit kami ng float switch para sa buffer tank. Dito yung controls ng float switch. Ito yung float switch na papalit namin. Ito yung papalitan namin. So, good luck sa amin guys. So, nandito si paring Ryan. Ang batikan sa sa baba sa tangke. So, okay. So, how's the feeling? Yeah. Yeah, we're going to pull. Yeah. Fucking shit. Is it easy to pull back? Or oh pre, you're so lucky. You're the only one. Six months later. So guys, eto na. I-fix na lang yung float switch niya. Ito si paring Ryan. Ang superhero ng bayan. Okay, testing. Months later.